Hello guys! Welcome again to my channel and you're watching The Bolak. And if you are new in this channel, please don't forget to click the subscribe button and hit the notification bell para magiging updated ka sa mga coming videos natin in the future. So into this video guys, pag-uusapan po natin ang problema ng mga kamay ng mga domestic helper dito sa gitnang silangan. So ito yung common problem naming mga katulong dito sa Middle East guys. Yung mga kamay namin magkasugat-sugat, mga ngati yung kamay namin. So, if you are a domestic helper here, if you are an OFW here in Middle East, I'm sure na ranasan mo din ang pangangati ng kamay, yung magkasugat-sugat yung kamay guys. So, gusto ko tong i-share sa inyo guys dahil po based on my experience talaga is nakagasto na yung boss ko, yung amo ko dito ng I think more than 500 real. So dati dinalaan niya ako sa espesyalista talaga na doktor para sa mga kamay. So may allergy yung kamay ko guys. So pag maghugas ako ng yung mga hugasin or maglalaba ako, laging nangangati yung kamay ko, nagkaka-rashes siya, nagka-allergy, may allergy ako. So, ayan, nagkasugat-sugat yung mga kamay ko. Hindi ko alam kung bakit magdugo na lang siya. So, yung tipong ganun guys. So, ito siya. Ipapakita ko to sa inyo. Isi-share ko to sa inyo mga guys or mga kababayan ko dito sa gitnang silangan. So, kung ikaw ay isang katulong dito sa gitnang silangan, so, sana naman ang video na to ay makakatulong sa inyo guys. So, ipapakita ko sa inyo ang aking ginagamit guys. Once na mamangangati yung kamay ko. And it is really very effective guys. So, in just only one isang beses ko lang siya nilalagyan guys. Makikita ko na yung epekto niya. So ito po siya, ito yung ginagamit ko. So ayan siya guys, Betnovate C cream. So take note guys, hindi po tayo sponsored ng cream na ito, ng ointment na ito. So, ito po ay ginagamit ko talaga to sa sarili ko. So, gusto ko lang tong i-share sa inyo. Baka naman, baka sakali lang ako na makatulong sa inyo. So, alam ko yung lahat ng mga kababayan natin, mga especially talaga mga domestic helper. So, yan, problema talaga. Mga ngati, hindi ka makatulog. So, ganyan yung experience ko guys. Ang hirap talaga guys. Yung pagod na pagod ka, gusto ka matulog, pero hindi ka makakatulog kasi ang sakit ng kamay mo, ang kati ng kamay mo. So, kaya guys, isi-share ko ito sa inyo kasi gusto ko din na matry ninyo itong gamitin guys para hindi naman kayo magsasuffer pa. So, magtitiis sa kati sa sakit. So hindi biro ang magkasakit dito sa abroad guys. So kailangan din natin alagaan ang ating mga kamay kasi ang hirap kaya araw-araw tayo naghuhugas, naglalaba, naglilinis, di ba? Ang sakit ng kamay natin, di ba? Magdugo-dugo siya. So ito siya guys. So ito lang siya talaga. So very simple lang talaga siya guys. Ganyan lang talaga yung paggamit nito. Ayan siya. Kasi may siya, butasan natin siya dito. Yung ganyan siya. So, ayan na siya. Naglabas na siya. And then, i-apply mo lang siya sa kung saan yung area na nangangati or nagkakasugat-sugat na kamay mo. So, sa akin guys dito. So, makati yung dito ko. So, lalagyan natin siya. Ganun lang siya kasimple. Pwede na din dito sa likod para din siya, protection, 'di ba? Sabi nga nila is prevention is better than cure, 'di ba? So ayan. Medyo makati kasi siya. And then kung pabayaan ko to is bukas or next day na siya, magsugat-sugat na siya, tapos para siyang ba yung tawag nun? Basta yung ganun na klase guys, na kamay guys. So, ganyan talaga siya guys. So, sa mga kababayan ko dyan, yung mga nasa bahay din, yung mga katulong. So, i-try ninyo ito guys. This is very effective guys.
Ayan lang siya. So, ayan siya. Ipopokus ko para makuha ninyo yung pangalan is Bait No Bait si Cream. Ayan. Sana naman is makatulong din sa inyo mga kababayan. So, ayan guys. So, makikita ninyo yung kamay ni kabayan guys. Grabe talaga. Diba, naawa ako. Naawa ako sa kanya guys nung natingnan ko siya sa FB guys. Kaya, napag-isipan ko talagang i-share ito sa inyo. Nagbabaka sakali ako na makatulong sa inyo guys. So, diba, sobrang kati ng kamay ni kababayan. So, ayan. Napabayaan kasi yung kamay niya. Hindi inaalagaan. Kaya, ayan yung nangyari. So, ganyan talagang mangyayari sa kamay natin guys kung hindi natin maagapan. And guys, kung yung ang kamay ninyo ay kagaya sa aking kamay guys na very sensitive, napaka-sensitibo, napaka-allergy guys. So, i-try nyo din guys na magamit ng yung rubber gloves. Rubber gloves yung gamitin ninyo guys kasi hindi siya disposable. Pwede mo siyang gamitin pa ulit-ulit din. Yung tubig, hindi siya makapasok sa loob. So, meaning, hindi mababasa yung kamay mo, hindi makapasok yung sabon, hindi. So, hindi. Kaya guys, try nyo. Dito guys, is meron siyang is 5 real. 5 real yung isa guys. And kapag hindi lang siya talaga mabutasan guys, wag mo lang talaga siyang i-scrub guys ng halimbawa naghuhugas ka ng mga kaldero, yung mga pot na may marong mga matitigas guys na hindi matatanggal. So, wag mong i-ganon yung yung gloves mo para hindi siya masira kaagad. So, yung sa akin guys is ginagamit ko siya ng 1 month or sometimes umaabot siya ng more than 1 month. So, ganyan siya. Yung 5 real ko. Yung amo din ko naman ang nagbumibili kasi nagre-request talaga ako sa amo ko. Kasi pag hindi ako gumagamit ng gloves, so, ganun ang mangyayari. Ganyan yung mangyayari ng kamay ko guys. Mangangati, magkasugat-sugat. So, ayan po, rubber gloves yung gamitin, hindi yung disposable gloves. Kasi yung disposable gloves, makapasok yung tubig. So, ayan, hindi siya safe sa kamay natin. So, ayan guys. So, ayan siya. But before kayo magamit dito guys, is kailangan din ninyong hugasan yung kamay ninyo. Magsabon kayo. Yung gamitin nyo is yung Dove. Yung i-advise ko sa inyo is Dove siya. Dove soap. Kasi yun yung na-advise din ng doktor ko dati nung nagpunta ako sa espesyalista na doktor sa sa kamay. So, yun yung advice niya is Dove. So, ayan mga kabayan. So, try kayo, magsabon kayo ng Dove and then punasan niyo. Ako naglagay ako kasi tapos na ako naghugas ng aking kamay. So, ayan mga kabayan. So, try nyo. Sino yung mga nangangati ang kamay dyan, nagkasugat-sugat yung kamay dyan. So, ayan, try ninyo to guys. So, ayan, nakikita ko maraming nagpo-post sa FB kasi maraming nagpo-post sa FB na yung mga kamay nila na nagkasugat-sugat na dito sila sa gitnang silangan, dito sa Saudi, sa Kuwait, or basta part ng gitnang silangan din, part ng Middle East sila. Nakikita ko nagpo-post sa FB, yung iba is humihingi ng tulong, gusto nang umuwi kasi hindi na daw nila kaya magtrabaho, yung kamay nila grabe ng sugat-sugat. So, ito guys, magpabili kayo ng amo ninyo or sabihin ninyo sa amo ninyo na mag-try sila magpabili nito. Ako, ang dami na yung cream na binibili ng amo ko, yung mga ointment. Ang daming-dami ko na. Pero ito lang talaga yung nagustuhan ko guys. Kasi once, twice ko siyang nilalagyan yung kamay ko. Wala na talaga siya. Mawawala na yung kati ko. Tapos yung sugat ng kamay ko, na siya. Magiging okay na yung kamay ko. So, yung kamay natin guys, hindi naman talaga maganda. Kasi din, araw-araw, 'di ba? So, ayan, yung kamay natin is para ng kamay ng matanda. Pero ayos lang talaga, guys, kasi ganito ang buhay. Kung hindi ka rin magsisikap, so wala ka rin, 'di ba? Wala. So, kailangan mong magsikap, kailangan mong magsumikap para magkaroon ka ng regal. So, hindi biro ang buhay dito sa abroad. Hindi biro talaga guys, lalong-lalo na sa amin na mga katulong, mga domestic helper, household service workers. So, hindi talaga biro. So, kaya guys, ingat po tayong lahat and
Ayan po guys, alagaan natin ang ating mga kamay, wag nating pabayaan guys. Kasi, ano din, di ba? Maapektuhan yung work natin guys. Kasi araw-araw tayo naghuhugas, di ba? Maraming, lalo-lalo na pag mayroong bisita, ang daming-daming hugasin, tambak yung mga hugasin. So, pag nangkasugat-sugat yung kamay mo, pag andun siya, magdagdag siya araw-araw yung sugat, yung kati, kasi allergy sa sabon, kasi parang yung power kasi yung ano ba, yung chemical ng sabon nila nito is yung tayong mga Pilipina is hindi kaya ng skin natin, parang yung nasanay tayo sa mga mild soap, 'di ba? So, ayan, siguro yung iba hindi allergy, pero kadalasan sa ating mga Pilipino o sa ating mga Pinay is madalas talaga, no? Karamihan sa atin is yung sensitive yung mga skin natin. So, kaya kailangan nating alagaan, guys. So, guys, before I will end, guys, so, kung hindi ka pa nakapag-subscribe, guys, sa channel ko, please subscribe now para magiging updated ka din sa mga coming videos natin in the future. Hit the notification bell. So, thank you so much and God bless!